Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon. At sa gabing ito ay mag-share po ako ng patungkol po kung paano natin ibababa ang ating high blood. So, umpisahan po natin ang unang tips sa pagpapababa po ng mga blood pressure ay sundin po lamang ang ina-advise ng doktor na mga medisina. Kagaya ko po, ako po ay umiinom ng amlodipine 5 mg sa gabi. Yun po ang aking iniinom. At sa umaga po ay umiinom po ako ng losartan 50 mg. Yan ang iniinom ko po sa umaga. Tunay nga po ng aking high blood pressure ay bumaba. Nung yun po ang aking mga iniinom, ang aking blood pressure ay 150/100, which is mataas pa rin. Ang systolic ko po nga ay 150 at ang diastolic ko po ay 100. So, at any rate, ay nakaramdam po ako ng kaginhawaan, although na mayroon pakunti-kunti na nararamdaman pa rin pagkahilo at parang nalulula. At sa awa ng Diyos, dahil sa aking pananaliksik, pagre-research, laging pagtatanong, yan po yung si Mr. Google, Mr. YouTube, lagi po akong nanonood ng mga vlogger, kagaya po ni na Dr. Ho. Kaya sa gabing ito ay umpisahan po natin sa diet. Mag-umpisa po kayo kung mayroon po kayong high blood pressure, kumain po kayo ng apple. Maganda po ang apple sa ating katawan. Lalo na kayo po ay nasa middle age o kayo ay nasa old age na po. O yung mga taong may high blood pressure. Ito po ay nagtataglay ng carotenoid and flavonoid. Tumutulong po ito sa pagpapababa ng ating high blood pressure. Kaya napakabuti po yan. Idagdag na rin po natin ang oranges. Ang oranges po ay may taglay na vitamin C. Nakakatulong po ito sa pagpapababa ng ating high blood pressure at maganda rin po ito sa kutis. Kaya sundin nyo po lamang ang pagkain ng prutas at ay combine nyo na rin po ang lemon sa umaga. Bago po kayo kumain ay gayatin nyo po yung kalahating lemon at ilagay nyo po sa isang basong mainit na tubig at inumin nyo po ito bago po kayo kumain. Dahil ito po ay nagtataglay ng vitamin C. Nakakaganda rin po sa digestion po natin ito. At nagbibigay din po sa magandang kutis. Ayan. So, tunay nga po na kumain po kayo nito ng mga prutas. Kaya unang-una po ay ang diet ang ating pong tututukan kung tayo po ay high blood pressure. Kumain din po tayo ng ating saging. Ang saging po ay mayroon po itong potassium. Napakaganda po kung kaya ninyo pong bumili at kumain ng 2 beses ng ganitong saging sa isang araw, panalo po kayo. Kaya sa mga high blood na kagaya ko dyan, sundin po lamang natin ang mga advice ng mga doktor at ang itong vlog na ito. Dahil ito ay research ko na po ito, kaya po ako nag-vlog nito ay dahil gusto ko pong makatulong sa mga kapwa ko po may high blood. Sa mga kapwa ko po na nasa middle age na may mga nararamdaman at sa mga old age na may nararamdaman. Tayo po ay sumunod lamang sa mga advice ng doktor at makikita po natin ang kagandahan sa ating katawan. Kaya napakabuti po dyan. I-combine na rin po natin ang mga gulay na ating kakainin. Tulad halimbawa po ng repolyo, maganda po yan sa ating katawan. Tulad halimbawa po ng spinach, dito kasi sa Saudi may spinach. Pepino, yan, kumain po tayo ng pepino. At ang ampalaya ay isa rin pong napakabuti. Kaya po sana ay i-absorb nyo to, gawin ninyo para mawala po yung mga hilo-hilo ninyo yan. Yung mga vertigo ninyo dyan. At cauliflower, maganda rin po. Limited lamang po yung mga pinapakita kong mga prutas at saka mga sinasabi ko pong mga gulay. Pero ang sabi po ng mga doktor ay maganda po ang kumain ng variety ng mga gulay. Kaya wag nyo pong kalilimutan yan na gawin sa inyong buhay. At ang isang experience ako po na napakaganda
Dahil nga ganun pa rin ang BP ko, 150/100, ay tunay nga po na natutulungan po ng mga aking research. At sa ngayon, ang BP ko po ay 130/85. Dahil ang ginagawa ko po araw-araw ay umiinom po ako ng cider vinegar. Ang cider vinegar na ito po ay ginayatan ko po ng bawang, ginayatan ko po ng luya. Yan po ang aking iniinom tuwing umaga. Pagkagising ko po, bago po ako mag-brush, bago magkape, kumukuha ako ng isang kutsara, nilalagay ko po sa isang maligamgam na tubig, sa isang baso at iniinom ko. After 5 minutes, saka po ako nagkakape. Isang sikreto ko po yan, kaya naibababa ko po ang aking blood pressure. At kung sa panahon naman na makakain po ako ng matataba, yung bawal sa atin, hindi po ako nawawalan ng solusyon kasi nag-research po talaga ako. Kasi kung hindi po ako magre-research, hindi po ako makakapagtrabaho dito sa Saudi. Marami pong umaasa sa akin. Mayroon po akong mga anak na pinapaaral. At ang aking pamilya, pangarap din po namin makapag-ipon. Mayroon din po akong cider vinegar na mayroong cayenne pepper, sili. Ito po ang iniinom ko po kapag nahihilo po ako at nakakain po ako ng mga matatabang pagkain. Pero hindi po lisensya ito. Kung meron tayo nito na, lagi na lang natin gawing kumain. Ito lamang po ay panlaban o panabla kung sakaling mapasubo tayo na kumain ng matataba. Kaya sa diet po, kailangan po natin ito at sana i-absorb nyo at tandaan nyo po at panuorin nyo po itong video na ito sapagkat makakatulong po talaga sa inyo. Kaya po ako nag-vlog nito ay hindi po sa pera, kundi gusto ko pong makatulong sa kapwa ko tao, lalo na sa mga high blood pressure at sa mga middle age na napakarami na pong nararamdaman kagaya ko po. Kasi ang BP ko nga, ulitin ko ulit, kahit nag-take na ako ng medisina, ayaw ko pong mag-take ng matataas. Kaya ang aim ko po ay mag-stick lamang doon at tulungan ko po ng mga diet, mga dapat kainin at saka exercise. Mamaya po, pupunta po tayo sa exercise. At ito po, ang olive oil po ay nilalagay ko po sa aking pagkain sa tanghali. Baon-baon ko po ito pag pumupunta po ako sa site. Inihahalo ko po ito ng isa, minsan 2 kutsara, masarap sa kinakain ko. At tunay nga po na hindi po masyadong tumataas yung BP ko. Tumaas man ng pinakamataas ay 140 na lang po. 140/90 ang pinakamataas. Pero pagka 140/90 yung BP ko, parang wala akong nararamdaman. Pero kailangan lamang pong manigurado. Kaya po ginagamit itong mga ito. Yan po ang isang sikreto sa diet. At ang pangalawa po ay inumin nyo nga po yung medisina. Kung ano po ang advice ni doktor, inumin nyo po. Kagaya ko po, iniinom ko po yung amlodipine at saka losartan 50 mg. At ang pangatlo po ay kailangan nyo pong kumain ng kaunti lamang. Konti-konti lamang po. Ang pagkain po ay konti lamang, lalo na po sa kanin. Sa kanin or in the forms of calories, kaunti lamang po. Kung bibigyan natin ng illustration, kahit 20% lamang po yung kanin. Mas nakakalamang po sana yung prutas at saka gulay. Lagyan po natin ng 40% prutas at saka gulay. At yung protina po, kung may protina po kayo, maganda po yung itlog. Maganda po yung beans. Maganda po yung manok. Tanggalin nyo lamang po yung balat kung kayo po ay may high blood na. So, yan po ay napakabuti na gawin. Kasi ang perfect timing, perfect amount po ng breakfast po natin ay tunay nga po nagbibigay ng kalakasan, mawawala yung sluggish mo, magkakaroon ka ng energetic sa sarili mo kapag ka sinundan mo itong mga bagay na ito. Kasi alam ko na kayong mga high blood, alam nyo yung nararamdaman ng high blood. Sa umaga pa lang ay kung hindi ka sumusunod sa patakaran, kung wala kang goals na ibaba yung blood pressure mo at wala kang goals na makaramdam ng maayos, naku, parang nahihilo ka, parang kang lumulutang.
Pero subukan nyo lamang po ito. Hindi po ako doktor pero research ko na po to at nagawa ko na po sa aking sarili. At heto nga po ako, nakikita ninyo, nagtratrabaho pa rin sa edad na 50. Mainit na mainit pa dito sa Saudi. Kaya napaka-importante po yan. At ang pangatlo po ay pag-aralan po ninyong mag-deep breathing. Napakahalaga po ang deep breathing sa ating buhay. Ang deep breathing po, pag nag-deep breathing ka po ay maganda po ang blood circulation natin. Kasi bakit? Kumpleto po yung hangin or oxygen na nagtra-transport sa ating katawan. Transport niya po yung blood magmula sa artery, sa capillary, and even our vein. Kaya yan po ang dapat ninyong gawin at sana maniwala po kayo at sana'y gawin nyo po yan. At nawawala rin po yung inyong anxiety. Pagka ganito po, nagdi-deep breath po kayo, nakakawala ng anxiety. Nagbibigay din po ng masarap na pagtulog. Kagaya ko po, pag hindi po ako makatulog, nagdi-deep breathing lamang po ako. At napakaganda po ang naibibigay sa akin. At ang isa pa po ay ang exercise. Ang exercise po ay sa akin, research, at base sa aking sarili, ay hindi naman po yung physical na physical. Una ay naglalakad-lakad po lamang ako ng 30 minutes, isang araw. Tapos habang nagbra-brush ay tataas-tasan lamang po yung paa, yan po. At nag-i-stretching din po ako kagaya nito. Stretching na ganyan para ma-stretch po. Napaka-importante po at ganun po pababa, pataas. At sa leeg po ay dahan-dahan lamang po. Kasi ang leg po ay may maliliit na mga vein. Kaya mahirap po na bigla-bigla po ang iyong pag-i-exercise. At ang isang sekreto po, sa maniwala kayo hindi, ay iyong ikut-ikutin po ng 4 na direksyon ang iyong mata. Tested na po yan sa akin. Napakaganda pong pakiramdam. Tulad ng mga po ng paikutin yung pataas, tapos reverse, yan, tapos sa kaliwa, tapos sa kanan. Yan po. Napakaganda po ng pakiramdam, panalo, champion, kapag yan po ang iyong ginawa. At ang isa, pinakahuli po ay na dapat nyong gawin ay ang i-control nyo po yung anger ninyo. Paano? Siguro yan ang tanong ninyo. Napakabuti po pag na-control po ang iyong anger. Napakasarap yung pakiramdam. Ako po pag nagagalit ako, bigla po akong tumitigil at nag-iisip ng nakakatawang bagay. Nire-reverse ko po agad yung anger ko. Kaya yung high blood pressure ko hindi tumataas. Kasi kung normal kang tao, kung blood pressure mo ay 120/80, pagka na-instant high blood ka, magiging 160/100 yan. Magiging 170/110 yan. Pag galit na galit ka. Kaya kailangan nyo pong gawin, huminto sandali at sabihin sa sarili, God help me, tapos mag-isip ng nakakatawa. Isang sekreto po yan para makontrol nyo po ang iyong anger. Napaka-importante po yan kapag nakontrol mo yung emosyon mo. Pag nakontrol mo yung emosyon mo, masarap sa pakiramdam yung mga desisyon mo sa buhay, napakaganda. Hindi tataas ang iyong blood pressure at saka wala kang nasaktan na tao. Wala kang pinagsisisihan. Kaya napaka-importante po na ganon ang gawin natin. At sana mga kapatid, itong nasabi ko na ito, inuulit ko po, hindi po ako doktor. Ang aking isinare sa gabing ito ay base lamang po sa aking research at base lamang po sa aking naramdaman sa aking sarili. Kaya sana ay gawin nyo ito at pagsikapan ninyo na gawin para maiwasan natin ang ating masamang karamdaman. Una, makaiwas tayo sa heart attack, sa stroke, sa atherosclerosis at iba pa, sa kidney failure, kidney stone, sa pagkasira ng ating mga liver, maiwasan po natin yan. Kaya sa gabing ito, kapatid, ako'y nagpapasalamat sa iyo sa iyong pakikinig. Salamat sa Diyos sa pagbigay din po ng mission na ito, dahil hindi naman po pera ang mission ko dito, kundi mag-share lamang ng informasyon upang makatulong sa mga kapwa ko tao. Maging ikaw man ay English ang pananalita, malalaman mo rin po ito dahil basic lang naman po ang aking mga sinasabi. Hindi naman po makapag-English ng masyado dahil Ilocano po ako at sa Tagalog. Kaya sa gabing ito, kung hindi ka pa nagsusubscribe, i-subscribe mo na yan,
i-share mo na yan and i-likes mo na yan. Maraming